Subong sa bagong taon, kabilang po sa kanila ang dalawang nasawi ng bumigay, ang isang tinatawag na hanging bridge sa lungsod ng Zamboanga. Nagsiksikan kasi ang mga Tigaroon sa panonood ng fireworks display. Nakatutok si GMA News stringer JV Francisco. Ito ang itsura ng hanging bridge sa barangay Talugsangay dito sa Zamboanga City. Napikta sa gitna ng kasiyahan itong pagsalubong sa bagong taon. Bagamat 10 katao lang ang kaya ng tulay na to, 50 katao nakipagsiksikan para manood ng fireworks display. Karamihan mga bata at sabik makapanood ng magarbong pailaw. Pero ang kanilang excitement napalitan ng takot nang bumigay ang tulay at nahulog silang lahat. Maybe on eagerness, because most of these are young kids, they started jumping. So it give way, as you see, the two posts gave way. Nagdingin kami ng mga firework, yung kasibawa doon sa amin, yung putukan. Pero ako dadaan lang ako doon, nagkataon lang na dumadaan ako. Dalawang patay, sina Norwina Jurasi at Unga Aznalun, agad silang inilibing alinsunod sa tradisyong Muslim. Lima naman ang sugatan. Si Amri napali ang kanyang kanang paa at balikat. Namamaga naman ang buong katawan ni Ibhal Bara matapos nadaganan ng ibang tao sa naturang insidente. Nangako naman ang pamahalang lokal sa pagsasaayos muli ng tulay. Sa ngayon, tanging bangka lamang ang nagagamit upang makatawid sa dalampasigan sa barangay Talugsangay. Mula rito sa Zamboanga City, JB Francisco nakatutok, 24 oras. Sa lungsod naman ng Cotabato, apat ang tinamaan ng ligaw na bala sa kasagsagan ng pagsalubong sa bagong taon. Nakatutok doon live si Rauna Crisostomo. Mel, maingay at masayang sinalubong ng mga Cotabateño ang bagong taon pero di pa rin naiwasan ang pagpapaputok ng baril ng ilan. Nagliwanag ang kalangitan ng pumatakang alas 12 ng hating gabi. Kanya-kanyang paputok ang mga residente. Kaliwat kanan man ang paputok, walang naitalang biktima ng firecracker sa Cotabato Regional Medical Center. Pero apat ang nabiktima ng ligaw na bala. Buti na lang at puro dapis lang ang kanilang tama. Kaya nagawa na ni Tani Abdullah ng umiti kahit pa sa ulo siya tinamaan ng ligaw na bala. Natutulog daw siya nang bigla na lang may tumama sa kanyang ulo. Hindi ko na-expect yun. Basta... bigla na lang ako nagwan, nahulugan ng bala. Nagpapasalamat ako dahil buhay pa ako. Pagsikat ng araw sa beach sa Kusyong, Maguindanao, nagtungo ang maraming pamilya para ituloy ang pagdiriwang. Bata matanda, enjoy na enjoy sa pagtampisaw sa tubig dagat. Baliwala ang matinding sikat ng araw. Every year kasi naging tradisyon na namin na every year, New Year, lalong-lalo Pizza Ono, andito kami sa beach. Kumusta ang New Year? Masaya, and I hope magiging prosperous for everyone. Pero ang kasiyahan sa beach, panandali ang naputol. Bigla na lang nagkaintan ng dalawang grupo ng binatilyo na umano'y lasing. Nagpukpukan ng bote at nagbatuhan pa. Isa ang sugatan, buti na lang at agad silang naawat ng mga residente. Sa kabila raw ng mga gulo nitong nagdaang taon, umaasa ang mga Cotabateño na magiging masagana at payapa ang taong 2010. Happy New Year sa inyo dyan, Mel. Happy New Year din sa iyo. Maraming salamat, Rauna Crisostomo.